Epipanyo Labrador, komentaristang walang inuuruan, walang kinikilingan, nagtatanggol sa sinumang inaapi ng mga politikong korap na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. Epipanyo Labrador, tagapagtanggol ng bayan! Sa inyo lahat mga minamahal kong kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po nakikisa dito sa ating programa. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre pinasasalamatan din po natin ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakikisa dito sa ating programa. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid na mga bagong mga subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat. At salamat po talaga sa mga datihan na natin ng mga subscribers na hanggang ngayon ay nakikiisa po sa atin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, pinasasalamatan din po natin yung mga kapatid natin na nananalangin para po sa inyong lingkod. Maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa inyong lingkod, Epipanyo Labrador. At syempre, pinasasalamatan natin yung ating mga kapatid na mga, ang grupo nito ay Los Biminda at sa pangunguna ng kanilang chairman. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko kapatid, nagpapasalamat po ko sa ating mga kapatid na yun nga, habang binabasa ko po yung reaction ng ating mga kapatid doon sa pinalabas kong kanta tungkol nga doon sa pagsayaw ng mga pulis dito kay Arnie Tevez. Ang dami pong nagalit. Bakit? Naisip po ng ating mga kababayan na yung perang yun yung mga pera na pinapasweldo dito sa mga pulis na ito ay galing sa kanila o galing sa atin. Kaya nga ganun na lang yung galit ng ating mga kababayan. Pero ganun pa man, sana yung mga bagong pulis na inassign ngayon dyan sa Negros Oriental ay hindi na maging aso, no? Hindi na maging aso ng sino mang mga politiko na nandiyan dyan ngayon sa Negros Oriental, lalo na ng mga Tevez. Sana hindi kayo maging alipin, ututa o maging laruan, ha? O maging utusan ng sino mang politiko na nandiyan dyan sa Negros Oriental. Siyempre hanggang ngayon po ay umaasa pa rin po tayo na magkakaroon po ng hustisya yung nangyari po dito sa ating mahal na gobernador maging sa ating mga kapatid na ipinapatay nitong mga Tevez. So sana po magkaroon na po ng katarungan yung kamatayan ng ating Ruel Ragay Digamo maging ng mga taong nakasama niya nung araw na yun na sila ay minasakit. Okay, sa hapon po nito mga minamahal ko kapatid, tulad po ng pinangako ng inyong lingkod,
isa-isa na po natin bubulgar. Sisimula po tayo sa apari, tulad po ng aking pinangako sa inyo. Ngayon mga minamahal ko kapatid, bago tayo mag-upisa, binabati ko nga pala yung asawa ng ating Vice Governor, na mayapang Vice Governor, no? Alam niyo po, nung nalaman ko po at talagang yun nga, inambush itong mabuting vice mayor nito, si hindi ako nagkakamali, si Romel Alameda. Napakabuti po. Alam niyo, mga kapatid natin dyan sa Civilian Anti-Crime Group dyan sa Apari, talagang nag-text po sila sa akin. At isa po sa kaibigan nito ni Alameda, yung municipal commander, nakwento nga niya sa akin kung gaano kapait itong vice mayor na to. Alam niyo, nakakapanghinayan kung sino pa yung taong mayroong puso sa ating mga kababayan. Madali pong napapatay nitong mga hayop na mga politiko na gustong manatili at mangamkam, ha? At gusto lamang magkapera, kaya pinapatay nila yung mga mabubuting politiko katulad ni Raul Rabi Digamo at nitong ni Vice Mayor Romel Alameda. Nakakalungkot po. Minamahal kong kapatid, sa oras pong ito, uunti-untiin na po natin, no? Diyan po sa Apari, isang mayor po na dapat na hindi nyo na iboto sa susunod, ha? Para po magkaroon kayo ng clue. Ito pong si Romel Alameda, bago po siya namatay, may nagsumbong na po sa akin dito at laging nagte-text, laging nagme-message, no? Lagi po siya nagme-message. At ayun nga, nabanggit niya na itong si Mayor Brian Chan tila ba may hindi gustong gawin. Sinikap nito ni Chan na maging mayor. Bakit? Matagal niya nang gustong mangamkam ng lupa, no? Talagang 'yan ang sakit ng mga nasa politiko, mangamkam ng lupa para ibenta ng mahal doon sa mga negosyante na gustong mag-invest at magtayo ng building o negosyo sa isang lugar. Ano po nangyari? Dahil kinokontra po ni Romel, ni Romel Alameda yung kagustuhan nitong mayor na ito, na pasukin yung area ng mga katutubo dyan sa Apari, nagkaroon po ito ng galit dito kay Romel Alameda, no? Nagkaroon po ng galit dahil hindi sumasang-ayon si Romel Alameda sa gustong gawin nitong Mayor Chan na ito, o Mayor Brian Chan. Ang plano po nito, pwersahin yung mga katutubo, ha, na paalisin kung saan sila naninirahan. Dahil itong Vice Mayor na ito ay makatao, makadyos. Hinaharangan niya ito. At syempre lahat ng kabulastugan na ginagawa nito ni Chan ay pinupuna nito ni Romel Alameda, dahil gusto nito ni Romel Alameda o Vice Mayor Romel Alameda na ang kanyang makakasama sa politika ay mabuti. Kaya itinutuwid niya itong si Mayor Brian Chan. Alam niyo kung anong estilo nito ni Brian Chan? Katulad na katulad po ng mga Teves. At ngayon magugulat ka. Ito si Brian, ha? Si Brian Chan at itong si Henry Teves. Ha? Dikit. Sanggang dikit sila. Ha? At ito si Chan, hindi lamang po ito na isama nung kasagsagan ni Rodrigo Roa Duterte sa listahan ng mga droga. Bakit? Basta kakampi magmula kay Teves, ganito yan eh. Siyempre, best friend ni Teves, si Puloy.
anak ni Roa Duterte, natural lahat ng kasapi nila sa droga, hindi yan masasama sa listahan. Bakit? Ang pinapatay lamang po nung panahon ni Duterte ng mga drug lord, yung kalaban ni Puloy sa negosyo sa droga. Pero lahat ng kakampi ni Puloy, kabisnes ni Puloy sa droga, lahat yan ligtas at hindi na itumba. Yan ang katotohanan. Tapatan na tayo dito. Taong bayan ang pinagtatanggol ko dito. Taong bayan ang pinaglilingkuran ko. Kaya wala akong pakialam kung sino man kayo. At walang sino man sa akin na nagbayad para sabihin to. Puso, isipan at pagmamahal ko sa aking bayan ang aking ginagamit para magkaroon ng lakas ng loob na sabihin ang lahat ng ito. Alang-alang sa ating ilang bayan. Nakakalungkot lamang po isipin, mga minamahal kong kapatid, na dahil sa kagustuhan ni Romel Alameda na hindi magalaw, hindi maalis, hindi matanggalan ng sariling lupain yung mga katutubo na sila man talaga yung nagmamayari ng mga lupain dyan sa Apare, ay naging kalaban niya pong mortal itong si Mayor Brian Chan. Kung titignan niyo siya, napakabait ho, tignan. Napakasimple. Ganun naman po mga politiko eh, parang anghel. Pero sa likod niya, walang kasing demonyo, walang kasing hayop. Ano po? Muna yung nahitabok karon. Sa tibok Pilipinas, daghan kaayog mga politiko na kung tanawon ni mo, buutan, guwapo, disente, pero luyo ani, daghan siya mga kabuang, daghan mga milagro na ginabuhat na wala mahibawan sa mga katawan. Kaya nga no, pareho ragod na, pareho lang ito sa sinabi ng Biblia. Ha? Ang demonyo ay nagpapaka anghel ng kaliwanagan. Pero ang totoo, anghel ng kadiliman. Ganun na mga politiko. Pero hindi natin lalahat. Tingnan nyo pag nagsalita sila. Diba? Ang uhusay, ang gagaling. Pag nangako, grabe, akala mo, mangyayari na ngayon. Pero pag nandun na sila sa pwesto, wala na lahat yun. Diba? Kasi ang rason nila, iba't pa namin papansinin yung mga yan. Gumastos naman kami nung tumakbo kami sa eleksyon. Binayaran naman namin yung mga boto ng mga taong yan. Kaya wala silang karapatan na pwersahin kami dahil bayad na kami. Ngayon mga kababayan, nakakalungkot. Nakakalungkot isipin na napakarami mga politikong ganun. Na pag humarap sa tao, napakabuti. Pero ang totoo, maitim pa sa Alcatraz yung kanilang mga kaluluwa. Alam niyo bakit pinapatay ni Mayor Brian Chan itong si Romel Alameda? Dahil si Romel Alameda lang po ang nagpakaama at talagang naging tunay na politiko dyan sa Apare. Lahat po nang lumalapit sa kanya, nagdurugo po ang kanyang puso kapag wala siyang naaabot. Kaya madalas po nagiging kaaway niyang mortal yung asawa niya. Bakit? Isusubo na lang ni Romel. Isusubo na lang po ni Romel Alameda. Ibibigay pa niya dun sa taong lumalapit sa kanya. E ngayon, ano pang ibibigay ni Romel para sa pamilya niya? Ang nangyayari po, na nangungutang na lang itong pobreng vice mayor na ito para lang mapaglingkuran niya ng buong puso yung kanyang mga kababayan dyan sa Apare. Ganito po ang puso ni Alameda. Katulad na katulad po ng puso ni Roel Ragay Digamo. May kasabihan nga po mga minamahal kong kapatid. Sabi nga ng isang politiko na narinig, sa panahon ngayon, mahirap na maging mabuting politiko kasi maagang namamatay. Mas mabuti pa daw magpakasama kasi matagal kang mabubuhay bilang isang politiko. Kasi bakit? Eh, syempre,
marami kang pwedeng gawin para manatili sa pwesto mo. Kung gagamitin mo yung pagiging tolongis mo, eh, siyempre, kagaya ng mga Tevez. Di ba? Oh, ba't sila tumatagal sa politika? May guns. Ah, may pasugalan. May mga taong pulis. May mga hitman. May private army. Ah, may pasugalan. Oh, may droga. Eh kung ganyan yung politiko, magtatagal niya. Pero pag mga katulad nila Ruel Ragay Digamo, ni Romel, eh, talagang pag matitinong politiko, tinutumba ng mga Judas at walang niyang mga politiko. Kagaya na lang nangyari doon. Ha? Sa Kalbayog. Ha? Kay Mayor Aquino. Napakamabuting politiko. Matuwid na politiko. Pinapatay ngayon ang kalaban niya sa politika kasi nakikita ng kalaban niya sa politiko dahil sa sobrang bait ng mayor na yun. Eh wala siyang kalaban naman. Kaya kailangan niyang itumba. So yan po ang estilo ng mga politiko ngayon. Nakakaawa po talaga yung ating mga mabubuting politiko. Sana po mabigyang pansin. No, mabigyang pansin po ito ng ating DILG Sec Abalos. Alam mo sir, naniniwala naman ako sa kakayanan mo. Sana lang sir, hindi ka matulad ng ibang nasa posisyon na dahil sa pera na babayaran. Okay, yun lamang po mga minamahal ko kapatid. Yan po yung unang politiko na mababanggit natin. Huwag na huwag niyo po yung iboboto sa susunod na eleksyon. Ha? Dahil gusto ninyo ngayon, marami po nagsusumbong sa akin dito na mga katutubo, mga taga-apari, ha, na inaabuso ng mayor na yan. Bakit? Napatay nga yung isang kumukontra sa kanya. Ha? Ngayon, sa mga kapatid po natin, ha, dyan sa apari na mayroon pong sumbong sa mayor na yan, huwag po kayong magdalawang isip na mag-message sa akin. At handa ko po kayong ipagtanggol. Alang-alang po sa ating inang bayan. At sa susunod po, ilalabas po na yun. Lalabas, pababa po tayo. Itanin nyo na kayong lahat dyan sa apari. Alam nyo na kung sino yung hindi nyo na dapat iboto. Baka naman magpabayo mo, daanin kayo sa pagiging papogi-pogi nyan at pamimigay ng pera nyan, kunyari nagbibigay ng tulong. Pero ang totoo, maraming nasasaktan at maraming nahihirapan dahil sa kanyang kawalangian. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli po sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming salamat po.